pera. Meron kasing binibenta si Selma sa akin na beach property sa Batangas. Gagawin ko siyang beach resort. Ayoko lang tumira dito sa Manila. Ang daming memories ni Rome. Paano sa Sydney? Wala namang pakiramdam. Wala naman na si Rome. Tapos na nga pala yung first year death anniversary mo. I miss you every day. Hindi talaga ako nasanay na wala ka. Napaka-remarkable ng improvement ni Jordan. He even cooks better than me, ha? At saka naman sinabi mo, di ba? Full functioning naman yung brain niya. Ano po bang gusto niyong lalaki, Mama Emma? Mabait, responsible, humble. Parang may kilala akong ganun. Anak, kumain ka na lang, ha? Hello, Sydney. I'm Chelsea. Sabi ni Mama Emma, you want to talk to me daw? Hindi mo naman siya, Mama, eh. And hindi ikaw si Milan. Hindi din naman ikaw si Milan, eh. But she's my Mommy Emma. No! Mama Emma. No! Mommy Emma. Tumingin mo nito para lang sa'yo. Tatandaan ko yan, ah. Ako lang ang mamahalin mo. Parang yung naalala ko, yung babae sa TV. Anong pangalan ng babae? Emma. Emma de Jesus. May nasabi ba akong masama? So nakita mo si Emma sa TV? Ha? Ano, nagandahan ka pa sa kanya? Eh, eksakto lang. Eh, alam nga namang sabihin ko hindi. Napaka-hipokrito ko naman. Diba? Eh, naawa lang ako sa kanya dahil namatayan siya ng asawa, pero mahal na mahal pa rin niya. Wala ka dapat maramdaman sa kanya. Bakit? Kilala mo ba yung Emma na yun? Hindi, ah. Pakialam ko dun. Hoy, nagsiselos ka. Ikaw, alam ko, nagsiselos ka. Alam ko yun, nakikita ko sa mata mo. Nagsiselos ka. Woohooy! Mahal! Tiga mo na, Erika. Athena, huwag ka magsiselos sa akin, ha? Ano sabihin ko sa'yo? Maraming tumitingin sa aking babae na nagwagwakuhan sa akin. Pero ikaw lang ang maganda sa akin. Wala nang iba. Ikaw lang. Napapadalas ang family date mo doon sa magabang Leon at Chelsea, anak, ha? Pero mabuti yun. Kasi kahit paano, nababawasan yung lungkot mo dahil kay Milan. Anak, minsan nga, imbitahin mo yung mag-amang yun mag-dinner dito, ha? Sige ho, Nay. Oo. Nak, may napansin lang ako. Yung mga tingin. Sige, okay na. Yung mga tingin ni Leon sa'yo, parang naaalala ko yung mga tingin sa akin ng nanay mo, no? Salamat. Niligawan ko siya kasi nung kabataan ko, ganyan mga strategy ko, no? Patingin-tingin. Kaya nanay mo, nabaliw-baliw yan sa mga tingin-tingin ko, eh. Naku, tumigil ka nga, Noella. Isa't kalahating paligo ang kulang mo. Ay, ngayon na lang. Aminin mo. Pero noon na. Ay, pero na. Sa'yo ba, papasa naman yung lalaking yun? Sa totoy. Hindi. Ano? Ay, naku, bakit naman? Abay, gwapo naman yung tao, gentleman at mapagmahal na ama. At mabuting kaibigan. Alam niyo ho, huwag natin sanang lagyan ng mali siya yung pinapakita niya sa aking kabutihan. At tay, yung mga sinasabi mong tingin-tingin, iniimbento niyo lang ho yan sa utak niyo. Siguro, pero hindi mo ako masisisi, anak, kasi aminin ko sa'yo, gusto ko siya para sa'yo. Tingin ko rin, may gusto siya sa'yo. Kaya lang, hindi pa niya alam. Pwede ho ba yun? Naku, tayo, pwede ba huwag niyo na akong binubuyo doon? Hindi kita binubuyo, ipaalam mo lang. Pero alam mo, anak, ako naman. Alam mo, botong-boto talaga ako doon kay Leon. Bagay na bagay talaga kayo. Oo. At pag nagkataon, wala nang bruhang kokontra sa inyo. Iba si Emma. Sikat na. May pa-TV guesting pa. Busy talaga yung TV na yan. Patapong mo na nga yan kay Darwin. Baka mamaya kagating pa mga tao yan. Gawin pang teleserye yung buhay niya. at natatakot ka naman na maging fan si Rome ng teleserye ni Emma. Patay na si Rome. Si Jordan ay asawa ko. Alam, parang si Emma, ang kulit mo rin eh, no? O sige, sumigaw ka pa. Mapikon ka pa para mahalata ka ni Rome na may tinatago ka. Defensive nito eh. Dapat nag-iisip ka ng tama eh. Hindi mo dapat inuusisa si Rome tungkol kay Emma. Yan, ikaw lang ang gumagawa ng paraan para maalala niya yung totoong asawa niya. Will you marry me? Yes. Yes, mahal na mahal kita. Oh, anak. Bakit suot mo pa yung engagement ring ninyo ni Rome? Sinusukat ko lang hunay. Hindi na rin hukasya, lumuwag na. Hindi ko na rin magagamit, baka mawala. Baka anak, may ibig sabihin yan. Baka kailangan mo nang mag-let go kay Rome. Hindi mo man lang ba natitipuhan si Leon kahit konti? Mabait naman ho siya. Mabuting tao. Parang si Rome. Pero anak, wala na si Rome. Hindi pa rin ho napuputol ang koneksyon namin sa isa't isa. Para bang buhay pa rin siya. Hindi ko nga lang nakikita. Parang nasa malayo lang siya. Ang sarap-sarap naman po ng cupcakes ni Mama Emma. Favorite ko po itong mayroong cupcakes, Papa. Ako, ang dami mo na nga nakain. Wow. So, ang taste of Milan pala ang bagong paborito niyo. Tita Maui! Hi, babe. Yeah. Wow! Cinnamon rolls po ba ito? Yeah, because cinnamon rolls naman talaga yung totoong favorite mo, di ba? Pwede naman pong dalawa yung favorite ko po eh. Kaya lang po, busog na po kami ni Papa. Bukas na po yan namin yan kakainin. Thank you pa rin po sa pasalubong, tita. Ah, anak, why don't you go upstairs and brush your teeth? Ang dami mo na nakain, Yaya. Brush your teeth properly. Did I miss something here? Come on, Maui. No, it's just that I feel like all of a sudden, parang may pumalit sa akin sa buhay niyo ni Chelsea. You stop acting like a kid na parang inagawan ng candy. If my analysis is correct, it's like you cropped me out of the family picture, and then all of a sudden, nilagyan mo ng picture ni Emma yung pwesto ko. She's happy with Emma. Ano gusto mo? I-deprive ko siya sa happiness niya? Si Chelsea yung masaya o pati ikaw? If my daughter is happy, siyempre masaya din ako, di ba? Is there something going on between you and Emma? Wow. Emma and I are friends. We're good friends. We're good parents. Okay? Magaan kasama si Emma, kaya magaan din ang loob ko sa kanya. That's all there is to it. G, ito ang iyong bank statements from last year. At kung makikita mo, ang biggest transaction mo ay para sa napakagaling mong kapatid. Uy, nasa na yung perang yun ngayon, ha? Eh parang nagpa-mega jackpot ka lang sa Wawa Win eh. Magpapatayo daw kasi siya ng resort. Resort? Uy, nasa naman tong resort na to? Bakit hindi man lang invited ang biggest stockholder sa kanyang ribbon cutting? Char, hindi ko naman kung kanino lang ibinigay yung pera. Kay Georgia yun, kapatid ko yun. So hindi mo man lang aalamin kung saan tong resort na to? Ha? Eh paano kung humingi ulit siya ng ganong kalaking pera? Eh di wala ka nang mabibigay. Hindi naman tanga yung kapatid ko. Kung sinabi niya magpapatayo siya ng resort, gagawin niya yun. Kaya nga tingnan mo, nananahimik siya sa buhay niya ngayon. G, ikaw ang rason kung bakit maganda ang buhay ng kapatid mo. Hindi ba't deserve mo man lang na malaman kung nasan siya? Or at least malaman kung saan yung resort na yun? Kulit ah. Sige na, ito na. Magpapasulsul na ako sa'yo. Tatawagan ko. Happy? Happy. Ay, just... Hello? Hello, Georgia. I'm sorry ho, wala akong Georgia dito. Telepono ho ni Athena ito. Number to ni Georgia, number to ng kapatid ko. At sino naman yung Athena na sinasabi mo? Si Athena ho, siya ho ang may-ari ng New Wind Resort. New Wind Resort? Pakidahil na lang ho ninyo ulit, baka nagkamali ho kayo ng number. Teka lang, sandali lang. Parang familiar yung boses mo sa akin. Sino ka? Ma'am, sige ho. Inihintay na ho ako sa kusina. Mauna na po ako. Salamat po. Ano daw? Sino daw yun? Si Rome. Saan ba yung phone ko? Dito ko lang iniwan yun eh. Sigurado ka ba? Oo. Ayan. Oo nga, dyan. Baka nandyan lang. Saan mo huling nilagay? Paolo, bumalik ako. Itong telepono mo. May tumawag nga pala rito kanina. Hinahanap si Georgia. Georgia? Oo. Kaya sabi ko, wala naman tayong empleyado dito ng Georgia eh. Kaya sabi ko, prank call siguro. Ikaw naman. Huwag mo nang pagpapaniwala yung mga ganitong tawag. Yung mga manluloko talaga. Oo nga, yun nga sinabi ko. Baka prank call. Sabi ko, tumawag na lang siya ulit. O sige, hinihintay na ako sa kusina. O sige, sige. Okay. Salamat ah. Okay. What? Si Rome? Joke ba to? Anong Rome? Ano ka ba? Paano makakausap si Rome? Alam mo, ang impacta lang ng tawa mo, no? Hindi ako pwede magkamali. Boses talaga ni Rome yung narinig ko. O sa paano? Yung mga cellphone ngayon, minumulto na rin? Ano ka ba? Hindi ka naman sure. Sana tinanong mo man lang yung pangalan. Bigay ka ba? Narinig mo ako, di man nagtanong ako, eh binagsakan nga ako ng telepono. Hindi ako maaaring magkamali. Boses ni Rome talaga yun. Ano yun? Ano, coincidence lang? Magkaboses lang sila, ganon? Nako! Itigil na nga natin itong kapraningan na to. Mas mabuti pa. Puntahan na lang natin yung resort na yon. Tara na. Let's go! Si ate yung tumawag. Kasi naman, bakit hindi mo na lang kasi sabihin sa ate mo na buhay si Rome? Tsaka kapatid mo naman yun. Hindi yung pipiyok. Alam mo, mas maraming makakaalam, mas maraming magiging problema ko. Kaya wag na lang, okay? Ayoko ma-stress. Eh, panigurado, hindi ka tatantanan yan. Kaya kung ako sa'yo, mag-isip ka na ng magandang kwentong paniniwalaan ng ate mo. Ah, well, sa bagay. Magaling ka nga pala sa storytelling at role-playing, Miss Athena. Oh, okay. Nay, naalagang bake ko na cupcakes. Nako, gaganda. Magugusto na naman to ng mga natin, customers. Anak, bisita ka? Oh, Emma! Hi, Chelsea! Nandito pala kayo. We're here! Hi. Hi, Leon. Mama Emma, pwede po ba tayong mamasyal today? Wala po kasi kaming pasok eh. Baunin na po natin yung ibang mga cupcakes. Chelsea, schedule ko kasi today para bisitahin si Sydney. Ganun po ba? Sumama ka na lang sa akin. Puntahan natin si Sydney sa school niya para makilala mo rin siya. Sige po. Okay, that's great. Kunin ko lang yung bag ko ha. Sandali lang. Maghintay na kami sa labas. Ah, okay. Sure. Nay, alis muna kami. Kayo mo nang bahala dito. Oo naman, anak. Mabuti nga yun, ipasyal niyo ni Leon, si Chelsea at si Sydney. at mag-enjoy kayo parang isang pamilya. Alam mo, Nay, nakakatuwa nga talaga eh. Kasi nakakatanggal talaga ng pagod pag may mga kasama kang bata. Oo, anak. At saka alam mo, napakabait talaga ng Diyos, di ba? Kahit wala si Milan, ipinararamdam niya sa'yo na para maging isang ina. At nararamdaman ko rin po sa kanila yung pagmamahal ni Milan. Sige na, mauna kami. Ingat kayo, anak, ha? O, sige, huwag kang mag-alala. Akong bahala dito. Bye! Late lang po yung dismissal ng mga bata. Hintay lang po kayo. Ah, sige. Thank you. Mama Emma, next time na lang kaya natin i-meet si Sydney. Tayong tatlo na lang ni Papang umalis. Chelsea, no. We'll wait for Sydney, okay? Can you wait for me here? Kukunin ko lang yung phone ko sa kotse. Tatawagan ko lang si Geneva. Sige po, Mama Emma. Oh, may ice cream pala dun eh. Do you want? Me! Papa, bili mo rin si Mama Emma. I'll just wait for her here. Oh, sige. Huwag kang aalis dito, ha? Grabe, Mare. Oh, welcome to your resort. Fairness, ang ganda, ha? O, diba? Sabi ko sa'yo, hindi sinayang ni Adyang ang pera ko. My God, I'm so proud of my sister. Ah. Ay, magkano yung rates niyo? Sino naman to number na? Okay. Hello? Hello, Geneva. Si Emma to. Ay. Oh, Emma, bakit? Istorbo ka? Ipagpapaalam ko sana si Sydney kung pwede bang isama ko siyang lumabas. Yung favorite tumbler ko! Muntik na masira! Hindi ko naman sinasadya eh. Hindi ka kasi dapat tumatakbo. Ayan tuloy, muntik na masira! Uy, patingin nga! No! Bitiwan mo nga! Akin to eh! Patingin nga lang! Bakit? Bakit mo siya ipapasyal? Hindi, hindi ako papayag. Pwede ba tantanan mo na si Sydney? Pinapaalala ko lang sa'yo na si Sydney, anak ng kapatid ko at anak ni... Rome? Rome? Ma'am. Geneva? Sino kasama mo dyan? Ma'am, welcome to New Wind Resort. Kaboses yun ni Rome, ah. Sino yung kausap mo? Hello? Totoo pala yung Walking Dead! Teka, sandali lang. Ano nangyari? Paano ka nabuhay? Baka namatay ba tayo kanina? Diyos ng biyahe? Nasa heaven ba to? Ah, oo. Sabi nga ho nila dito sa resort namin, para hong heaven ho dito. At saka, ang sabi nga ho nila sa akin, para daw ho akong anghel. Pero buhay na buhay ho daw ako. Buhay na buhay ho ako talaga. Anong anghel? Dapat patay ka na! Anong ginagawa mo dito? Hindi ba dapat ako magtanong sa'yo? Anong ginagawa mo? Athena, magkakilala kayo? Ah, ano daw? Athena? Ah, talaga, Athena? Jordan, ako nang bala sa kanila. Kaboses talaga ni Rome. Pero imposible naman. Sige na nga. Oh, Sydney! Chelsea! Hi, Sydney! How are you? Hi, Emma! Miss na miss ko na po kayo. Miss na miss na rin kita. Kaya nga ako nandito ngayon eh. By the way, nagkakilala na ba kayo ni Chelsea? Siya si Chelsea. Ikaw pala si Sydney. Chelsea, sorry dahil muntik ko nang masira yung favorite tumbler mo. Hindi ko sinasadya. I hope we can be friends. And Sydney, this is your Tito Leon. Hi. Alam mo, tama pala ang sabi ng Mama Emma mo. You are pretty and very kind. I'm sure magkakasundo kayo ni Chelsea. Here, ice cream for you. And for you. Thank you, Papa. Mami Emma, pasyal po tayo. Sydney, I'm sorry ha. Tinawagan ko si Tita Geneva mo pero hindi ka pinayagan sumama sa amin eh. Mama Emma, tayong tatlo na lang po ni Papang mamasyal. Sure, kahit saan mo gusto pumunta. Pero hatid ko muna si Sydney sa driver niya, ha? Halika na, baby. Let's go. Okay naman na yan. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Ko naman. Georgia, napakalaking gulo na naman itong ginawa mo! Di ka ba nag-iisip? Pati ako niloko mo. Kaya naman pala ayaw mo nang bumalik sa Manila! Ate, makinig ka naman, no? Siya na ngayon si Jordan Francisco. At ako naman si Athena Francisco. Ang alam ni Jordan, 5 taong kaming kasal. Nagkakilala at na-inlove kami sa Batangas. Wala na siyang magulang, ulila na siya. Yun yung alam niyang storya namin. Wala kayong storya. Wala kayong storya ni Rome! Becky, lahat to! Diyos ko naman, Georgia! Napaka-desperada mo naman para gawin mo to! Oo na! Becky na! Desperada na ako! Lahat na, sige! Pero ate, eto na yun eh. Eto na yung gusto kong mangyari eh. Nasa akin na si Rome. Si Rome na ayaw kong pakawalan. Si Rome na minahal ako noon, inalagaan ako, at tinrespeto ako bilang babae. Lahat yun naramdaman ko sa kanya. Kahit kabit lang niya ako. Masisisi mo ba ako? Ha? Masisisi mo ba ako na ginawa ko yun lahat? Yung kagagahan ko? Kung ang kapalit naman makasama ko si Rome at ituring niya ako bilang asawa niya. Oo. Ginawa mo to kasi mahal mo. Pero, mali ito eh. Mali itong ginawa mo, mali. Hindi ka ba nag-iisip, ha? Hanggang kailan mo to gagawin sa sarili? Hanggang kailan ito gagawin kay Rome? Papaano kung bumalik ang alaala niya, ha? Paano? Anong ginagawa mo? Sige. Hindi mo na naman ako binigyan ng choice. Sasakyan ko na naman tong kalokohan na ginawa mo. Sige, ikaw na si Athena. Siya na si Jordan. Sige na. Ate, para kay Jordan, wala na si Georgia. Wala na rin si Rome. Ako na lang yung alaala niya. Gumawa ako ng sarili naming mundo. Para hindi siya maagaw sa akin, lalo-lalo na yung emang yun. Paano kung bumalik ng alaan? Anong gagawin natin? Ate, chinaga ako si Rome. Pinalak ko siya na parang bata. Nagturo ako ng mangmang. So, hindi mo na kayang mawala ako sa buhay niya. At saka sabi naman ng mga doktor, hindi na mangyayari yun. Nalburado na lahat ng alaala niya noong nakaraan. Pero papaano yung mga taong nakakaalala sa kanila? Naman lang ba nakahawa sa kanila? Paano yung totoong nakasawa si Emma? Diyos ko, siya si Sydney. Si Sydney! Paano yung bata? Sydney, huwag ka na malungkot. Promise, gagawa ako ng paraan next time para makapasyal naman tayo na magkasama. Mabuti pa si Chelsea. Kasi po, lagi mo po siyang kasama. Tayo po, sa phone na lang po tayo nag-uusap. Minsan busy ka, kaya hindi po kita matawagan. I'm sorry, Sydney, ha? Naging busy kasi ako nitong mga nakaraang buwan sa kakahanap kay Milan. Alam mo, sa totoo lang, gusto na nga kitang kunin, eh. Sana, sa akin ka na lang tumira. Eh kaso, ayoko naman subayan yung gusto ng Tita Geneva mo dahil baka ikaw lang ang maipit sa aming dalawa. I miss Daddy. Kung buhay po si Daddy, siguro po lumabas po tayong tatlo. Nakatira po tayo sa isang bahay. Tapos magiging happy family po tayo. Alam mo, Sydney, kanina kausap ko si Tita Geneva mo. Parang narinig ko yung boses ng daddy mo. Alam mo yung siraulok ng kapatid? Yang nakakalokang bagong mundo pag yan na booking ni Rome. Tapos na sila ni Rome, tapos pa siya kay Rome. Tama. Siguro panahon na para sabihin ko kay Rome ang totoo. Ano yan? Sinungaling ka! At hindi Jordan ang pangalan ko. Rome ang pangalan ko, si Emma ang asawa ko! Nakita mo yun? Hindi ba si Emma yun? Hindi dapat sila magkita.